Magiging operational naman na po ang bagong bukas na Overseas Workers Welfare Administration or Owwa Satellite Office sa may Candon City Arena, Barangay Bagani Ocampo Bypass Road ng Candon City, Ilocos Sur. Ito ay bahagi po ng adhikaing pagpapaabot ng tulong sa iba't ibang programa at serbisyo po ng Owwa na mapapakinabangan ng mga residente nito, maging ang mga kalapit nitong lugar. Meron ng apat na satellite offices ang ahensya sa Ilocos Sur na matatagpuan sa Vigan City at sa mga bayan ng Tagudin at San Ildefonso. Samantala, maaaring i-avail ng mga overseas Filipino workers or OFWs sa lugar tulad ng mga sumusunod: ang social benefit gaya ng disability, death at burial assistance, education at training assistance gaya ng scholarship para sa mga OFW dependent, at short-term training program para sa mga OFW at kanilang dependent, workers welfare assistance program, at nandiyan din ang repatriation program at reintegration program at iba pa. IFM News. IFM News. IFM News.